Pakasalitaan nga Albert nga napuluan. Ina, Dear Manong Nemi, nakaragragsakak Manong Nemi today tang recognition day ken nagidan pa yan ti panagraduar ko, panagraduar mi iti high school. Tasyak Manong Nemi ti salutorian. Numambasa nga siya ti valedictorian, ngamin manong kabagyan dati principal, dati valedictorian. Kaya nadamat pa nagkabagyan da ka dati advisor mi. Teko natin kinabagyanan. Okay lang. Wala ko ilang anyak no saan ko nagunod iti kina valedictorian ngem salutorian. Naragsakak, ken madlaw ko may tiragsak ni tatang. Ngem naragsakak kumamanen Manong Nemi, no kadwa ni tatang tipod no inak. Ngem saan namet kakadwa, taawamit ni nanang. Adag human kanyak Manong Nemi ngem saan nga simurot iti dayta nga graduation ken recognition program nilang tatang ti simuro. Pimahala kami matang sangga basit nga paala Manong. Wen Manong Nemi adag human kanyak tawan tinak jak pay pulos na mamo. Tsaka mo, nuhusto ti istorya ni tatang. Talo pala kano nga bulan ko idi atapigla nga nagpukaw ni nanang. Sinapol na kumot kano idi ngem saan nang nasapulan. Nagururay isuna ti pa nagsubli ni nanang ko ngem saan mi nga nauray. Isungid di saludsudak kini tatang no sinutanan ko idi amo kong tagsao kaya dabasitan panunod ko. Awanen, pinanawan na ta. Pinanawan na ka. Idi pa lang talo nga bulan mo. Naging ka Manong Nemi di agtawen akon iti pito ng asawa manen ni tatang. Ni tatang Manong Nemi kit construction worker. Pasaray ada trabaho na pasaray awan. Kaya't nangasawan, marigrikat kami. Kinidit addan Manong Nemi may kadwa nga inak. Nadlaw ko launay Manong. Iti saan na panangayat kanya. Tapi ako mamit no saan nga naranggas, saan kabasid lang kamalik, keddel dito'y, keddel dita. Nagipulong ak kini tatang, Manong Nemi, ang amin ngaglukluko ako, namadlata ni tatang. Di namat kasalita, teksyuman kanyak, nga dinakid-kiddilen, dinakrang-ranggasan. Isuro naklayang tinasya. Hanamat ibagat kasta Manong. Naging ga Manong Nemi nga addan anak da, addan anak ga, addan kabsat ko Manong Nemi, idagtaway na kun iti siyam. Sagbay nga nagraduarak iti elementarya, addan duwa kakabsat ko Manong. Awang pulos ti mariknak, ngasla panangipatig, tegsyuman kanyak nga anak na. Anak pa awagan ti anak. Hey, Albert! Albert! Hey, Albert! Ura da ni tatang. Dinak pa inawagan ti anak. Albert anak. Awan. So may iliwak idi Manong Nemi nga maaddan iti ina. Umapapalak Manong Nemi kadagitay kapatadak nga da ina at da amada. At damangig ko nga kuna di ina. Anak, may kaman. Anak, yung kaman jay. Nilang tatang Manong. Ti mga awag kanyak ta anak. Pasaray malipatan na pa'y. Albert! Awan ti Albert anak. Awan. Alakit anusa ka tanarod. Iso mo tinagbaling nga gasat ko. Ay nga nag-high school ako Manong. Hindi man nag-high school ko, talon Manong Nemi, di kakabsat ko. Kaya marigatan na ni tiaksyuman kanyak Manong. Nga mga iwan, iso nga pati siya ay aywanak di kakabsat ko ti ama. Kung ito ko papanak at ako mapapanami kadagiti kaskolaak ng magbati at. Nagkapapapan, apay, importante lo na yata ay walang digit adim. Nabiya ko mga ito na siya at di pa nakisarita na kanyak Manong. Ay Albert,
Ada obrak at pakiaywan mo man tigit kakabsat mo. Alan, anak. Kasi di ako mawan. Hoy, aywan mo kakabsat mo. Talagsangit katakwa na makita. Unon. Haging gaman ng naming nagradwara kon iti high school, salutatorian, ken madaman ti paala. Ada kasinsin ko manong naming na singit kanya. Nagapoy di Manila. Congratulations kasin. Ay, kaslamat kan ka. Manong. Dani. Insan Dani ko naman tanan na kamamanungan. Tapno, sandang iba ka laklayak yung siya. Inino nakakabot kami siya. Ano't planom? Planok. Di ka college. O, ang pagbasa kinsan. Sigurado na ita. Sabi nga, di ka ag-test. Sabi nagbaling kang eskala. Noong pa sa lutorian ka, baka adad nga sikat makaruhan ng medyo valedictorian nyo. Sa nga tamat nga ag-test iti scholarship program na di valedictorian, may gabatabak nang da. Patasim lang ta. No, kayat mo, patasim ni gasat mo di Manila. Sumurtakin ka? Come on. No may basam ti scholarship examination. Tilang problema mo kan, ti allowance mo. Ngayon na do mga bayadan, hangkag bayadan. Patas mo digasat mo insan. Wansa? Ha? Ikatam diya sa. Di pa kata ka kitang kel. Manong name ni insan Dani. Ket kabsat ni tatang diya inana. Yung pagkata na karon. Angkel, oy, taga kayong Dani, kumusta ka Jay? Manila. Muslamat inanang mo, tatang mo? Dapapagin mama ko na yun. Ayaw na yan. Okay naman, papa. Ay, Angkel. Nagbakasyon na, mailiw ako magkarigri kakabagyan tayo kasi nairan-raram yung graduation ni Insan Albert, Mike nagkipaala na. Ibagbagan ko na, Angkel, nga sumunod ka niya sa Manila, sadya nga agtrabaho, sadya nga agbasa. Kasi pa diya, happy man di, Angkel. Kita, pasurutak ko may sunan, ti construction. Pila maitulong naman, siyempre, diya ka gudwa di sweldo na, itad na kini, ni bakit ko, di makatulungan. Diya ka gudwa na, kuha naman ta na. Ang nga mabaling nga, bukbukudan na sweldo na. Gabot yung putot ko isuna. Mangmangan ka lagi nita kulap ko. Iso nga rin lang ang tumulong. Angkel, sampai lang rin nagtrabaho tikas kang kuha na, minor de edad. May pare data itilintag. Ay, kinaanda, baka no sa lutsudan dati, tawan na, 18 ko na nalta. Madlawit, kamat na mature sila ka na. Di yung hati kayat, Angkel, no makapagraduar iti kolesyo. Didaktakal nun ti maitulong na sa pag-arikan kada iti kakapsat na iti ama. Ngayon naging gana lang ti construction, malulot sweldo na. Pasit may tulong na. Iso nga palubusan nyo, nga income sa Dya Manila, agyan sa Dya, isa rin ko trabaho, kaya parbaring no, may pasana di scholarship program, di may isang eskwela Dya. Sihat, Angkel? Ay, ang kupalubusan, ang mabalin. Ay, Albert. Tatang, saan ka pa man? Padahasem ti ba man? Makita. Kas nang igmumat insan. Kasi ti panggip ni tatang kanya. Pagtrabaho na kon, di ako gudo di sweldo, ilid ko tagsyumang kanya. Siyempre, dapat nun nayon ti sweldo ni tatang. Kaya malubos mo nga rin. Anya tayo mo, baka di kaadam di Manila, masabulap sa diya di inam. Kasano ko ma? Parang sapul ko ko na, niladawan kat awan ti maitid ni tatang. Nagan. Among tinagan na.
Check pakit amo tanimot pa imbaga ni tatang. Salud-suda ma. No ano't lang na, no apilyado na, siyempre ti apilyado na kita apilyado. Kuweba. Kaya, pagkasawalit na ramatin ng apilyado, iti ta pinanawan na kayo kinitatang mo akit baka nagsukatan ti apilyado. Baka nagparang balasang. Ano namin tirasong na haping at nga kasya iti naramid ti inak. Talo nga bulan ko kaman kapalang idi. Ano't napasama? Tsaka mo ha. Ibagam kindi salusun mo kintatag mo. Basta nagpuga ko nulot tamot ten. Padasam to mga damagin ni auntie. Baka mo na't istorya. Iso nga rin ko umay ka Edya Manila. Tapos ganton ti magsalud-sod. Ibakas tawag kindi akit no apay nga nagdoble nga nagkasar ni tatang mo. Hindi to tasamot pa nga natay ni nanang mo. Unang imbilang da nga talatang nga natay. Iso nga nakapagkasar. Nakatainsan, maka? Yan, palbusan ni tatang. Po ay. Mabali mo mataglipas, insan. Awan to't maramidan ni tatang mo. Luada ka doon sa Di Manila. Tunurubot mo yan. Ito na parbangon no Domingo. Parbangonan ta, di biyahe. Magpleta kinsan. Tsaktun di baka mo. Hindi ka tinragalo da ka. Posible ako yung tada kwarta. Damag gaya. Pa ito. Tsak pa binilang naman. Hindi ka yung papatpad da. Aday papatpad da. Ibulsak mo yung latang. Bilangin mo na. Ano, daw mo na. Indurar ko nga talaga manong na imit kwarta. Da sa nga gasot. Da 50. Da 20. Da 7 gasot. Insan. Mabalindatan. Supang rugyam. Ngayon laglagay ba ma? Nakita diplomam kinda dumaka sa pulan. Sige insan. Intun no parbaho ni Domingo, umayak to sa di balayo. Kasta nga ro tinapasamak manong nemi saan ka nagpakada kinitatang tadinakmat palubusan. Niki di lolo Diego unong lolo Ingo manong nemi tinapanak sakbay ti Rabii ti Sabado. Lolo, kumusta kayo? Sino ka tayo na ya? Siya ni Albert, lolo. Tayo ulila iti ina. Ay, si ni Albert. Lolo, inaksa di Manila. Sumurta kininsan dani. Barbaring na sa di tigasat ko. Ma'am, no, tigasat ka tuloy sa mo sa pulan. Kusa nga dumdagin ka. Ngayon no, at dadagiti gundaway nga hanga kusa nga dumtang tigasat ka. Yung katundunan. Ti kumakarkararagyo kan bendisyon nyo kanyak. Apo, lolo, ti babalon nyo. Ay, ni Apo Diyos, ti pagkidawang ti bendisyon maraw. Sa mulipipata na kanayon suna, numabalin, inuran oras, kanito, ngaddaking ka ni Apo Diyos. Kaya't lang asawin maraw, ngaddaking ka ni Apo Diyos, hanggang makapanunot kan makaaramid ti dakas. Linaglagip ko nga kang kanayon dayta ngayon bilin pamagbaga ni Lolo Ingo manon name. Parbangon ti Domingo, iti laglibas akon manon name nga napan iti baray dahin sandani, kahit nagrubot kami. Aging ka anakadanon kami iti Manila. Ay, nagadungalugan, nagdarakkel di building manon name. Insan, ayan nyo, nga umayak. Tagalog at pagsasaoy. Kakaruba Ilocano. Ano? Nagkakaruba Ilocano. So, mamano di kita agyan sa diyang Tagalog. Kung rin kita Tagalog, masursuruan na pa yung Ilocano. Sa Tagaya. Sige. Hindi makadanon kami, manunami na sa dahaw da angkel kiniantin. Dapat ka doon. Nagsubli dito Manila. Alpasa ka, nagbakasyon ka, diya probinsya. Di yung malasin. Ni Albert, tayo ululi lang tina.
Oo, Uncle, baga, daw yun, auntie, ah, pa, ma, kahit ko nga tulungan ni insan, pag-exam nga iti eskwela, nga posible nga, pagbasaan na no makarwar, may ruwar na. Kahit, siyempre, malibre no kan ti matrikula, kada doon pa gastos, tilangin na kasapulan, kahit allowance na. Agyan dito yung balay, dito yung nga maturog, dito yung nga mangan. Kahit, wala, servit pa nagkakabagyan. Kaya man nakata kayo, hindi, Angel. Ananusan na kuman. Tanong talinagdag sa diya probinsya, awan na rin niya gamasakbayak sa diya. Kinabudno na naglibas sa hanak kahit palubusan niya, tatang. Dati kahit ni tatang, sombre ka konti construction, kati ka gudot sweldo, itad ko itag human kanya. Tapos panakakuko ka na. Dapat na maitulong ko. So ano dito yung kanggal, kat mairapin ko tagbasa. Siyempre, maragpat ko ting arapap ko. Ano bueno, tratam, gagagit ka nga ron, tumulong ka dito balay. Tapos may karo mo at kanam. Kahit gabot awang pati trabaho, awang pati eskwela, nagkaman pa nga panagsasarek, di sumurt ka kininsan mga danit at mo isarek na kayo trabaho na. Parker, manong name iti sinirek mi. Tayo so manong name iti raprapinik hasin na ni Insan Dani. Kagangay lahat nga trabaho insan, ngayon nadalos. Yeah. Alis to lang. Agayab ka lang nga nagdi pasahero. Yan, sabalok. Sayote. Sapute ko nang hanga sayote. Ayun, sabalok, sayote. Sapute. Tomorrow sen, tunggal biyahe, adamat itadya driver ka. Oh, di makornong ka. Sige, insan. Thank you. Kalpasan na, yung tulol Lunes, ganda ang-examen. Tulungan ka, kuyugan ka. Nakasaysayat ka kanya kinsa. Serbi na ko magkakabagyan tayo ng Santiago de Nulo. Yan. Aging ka manong naming iti may isang aldaw na malagip kong saludsuden kini auntie. Auntie, agyan nga pala sa J-Lo, probinsya iti isang nga di. Una, sa akin lang meditoin, di nag-asawa kami kinangkal mo. Imuno na kada kayo nga nag-asawa. Itatang mo na siya. Imuno na tatang mo. Iso na laing ta, niinsan mo nga Dani, anak ko ito sa bali nga lalaki. So, inoonin ni Dani ng sika. Agsuman ni Uncle, kani insan Dani. Aginsan kayo ata, siyempre, kapsat ko, itatang mo. Basta gayam. Di pati suna, awam hamat makikita ti amana. Agawa mo di amana. Apa kami hindi? Di agkarelasyon kami ti ama ni Dani. Aday din asawa na. Di agsiku ka gusto pa nakamo. Isuhan na ka na ikasar. Yung magdadala ngayat kanya, ng uncle mo. Basta kami ti istorya na. Andi, idi ada kay pala di probinsya. Nag-asawa din na tatang kininanang. Anyan tirason no api nga binaybay anak ti inak. Gabot na pinanawan na ka, ngayon batin na ka, kinitatang mo, kaya't nangasawan, pinanawan na ka, binaybayan na ka, tasaan na ka ngayon tugot. Apa ngamin, ano trason? Na imun ni tatang mo. Imagine, kaipas ngay mo, may turod na kabilin ni nanang mo. Kasi tagahim tipod, no? Alam kami ito sa bagbaga ni tatang mo ya, di? Si Murot sa bali ng lalaki ko na. Basta latang nagpukaw ko na.
Dadya nga ro, ti magbaga na pampabasol iti. Kinapudno na, dapat di kundawing aslasaan na kabigbigan o putot na ka ni tatang mo. Kasi putot na ka iti lalaki ka ni nanang mo. Ngayon, anat pudno, ada lalaking nanang. Awan, nasingpad di nanang mo. Apay di ko na yo. Kasla di la tarataan, di mo nagpakpakitan. Natayngatan, ti ina. Ngagnagan iti Nelia, anti. Nila nga po Diyos ti makasungbat ita na ita. Tano, si bibiyag kumapay, tinakamidla umay sirpatanen o kasasaad mo, manungatawan, tinapalabas. O, ag 17 nganton, almost 17 years. Abay, pagkipo nga sa pulen. Awan ta mo yung aladawan na. Awan pa na itad din tatag mo, picture na saktukid din. Di mo't palamit, uso ti picture din. Hindi nagkasarda, awan. Diyan ka mo kinitatang mo. Baka yung balbalag na nagiti pakalaglagipan na kininanang mo. Gabot ti sakit tinakam na. Ije, agsiyo mong kiyang ka, han ipakpakat ti kinaimon na. Pasaray, ngamjak pa nakita ang kinabil na. Ranggas ni natatang mo ka dinanang mo. Anat langana. Langana, cute, balabatit. No, Jack Marino, tayag la iti 411. Natay tayo kim sa una ket 5-4 ko. Di, natay tayo kim sa una. Singkit ti mata na, medyo singkit ti mata na. Kasla, kang kanayon nga datay, hampay nga nagukrad yung mata na kasla ti kaririing na. Ganun. Awan ti sa baling pagilasin ang kingkuanan ti. Agor ka. Apay panggip mo sa bulan? At nakarbang ka sa bulan ti inak, anti. Gabot ta iso ti inak. Kahit ko nga, mama mo iso na, kahit ko makadanda iso na, kahit kung iparik na ti pamatig ti may nga anak, kang runanti amin, kahit ko marik na ti pamatig ti may nga ina. Relasinan na, malaksit na singkit, for 11 ti height na, ano klase ti buhok na? Mahilig ti ababa. Mahilig ti ababa nga buhok. Dansa. Wansa. Ano dyan ti? Kanigid nga mata. Ito kasla siding to na. Ito yun ta kurimatmat na. Ay kiday. Kurimatmat na to kiday. Yan ta kiday. Ito yun. Nubagling tingin kasla natay ada nangisit nga na rugit iti kiday-kiday na. Yung siding sa na dyan. Owan, nata. Kasla malagip ko Owan. Tatamat ni kong daw, hindi nga, agsarsarita kami, kita kami, ipulpulong na kinaimon ni tatang mo. Kasarita man ni kapsat mo kung kunanon ako. Aging ka, naming na pang community, may isang eskwela, government school, naming mga operatiya, government scholarship program. Lalaing minsan. Salutorian ka. So, nalain ka. Minsan, dito ka di magbasa ka. Buwan, para po siya kalisak to. Sige. Good luck. Sapay ko man, may pasama. Get gusto mo na tinagsak ko manong naming dinimuar ti resulta. Insan, nakapasaak. Yes. Hamang problema, tabayadam. Tamo, pura no government school, adalat tabayadam. Ang free. Iso na lang nalaklaka. Tapos ta government karon. Ikumpram ka na kita private school. Intuloy ko lata tinagubra kas marker, manong nami, ken pasarayad na iti papanami, iti insan ko nga pangwartaan pa nga sa bali. Nadabi kong daway manong nami, nga kargo duro kami. Apay naskan pa lang nga gubra. Kaya madda uncle ken auntie ti parang pabasa daking. Kasto iti na kay Ruama mi. Tulungan mi ti bagimi.
Tapno makuoray kami ti tulong iti sabali. Ganon. Kasi da papakini mama. Saan kami, takam nga kakabsat, saan kami nga mangnamnama, kadakwada ti amin. Nangaruna ket, saan ko matapudno nga ma, ni papa. Isupit ko na niya, hindi. Tayo pala parang isarita king kuwana ti manakaambo. Yung nasayat unay kanya, nasayat na kanya. Nakasalo parang tratar na karagiti pudno nga putot na kanya, mama. Basta man ti parang tratar na kanya. Awakan na ti anak. Ipihapikan ka. Insan. Adagsyumang ka nga maawagan na ti anak. Dadagsyumang kanya. Ninaminsan din ako inawagan ti anak. Albert! Oy! Albert! Albert, anak! Kuna na akong awan. So nga, may iliwak launay, natibay sa nga ina, kat awagan na kiti. Anak. Hamo ka di kagurat inam? Namaminsan, kagurak. Agsipod ta, na iturod na latan ng baybayakan niya. Di naman lapalos pinanunot, noan niya ti mapasamak ka niya. Ngayon bakamat insan, no, kula na, ad-adda nga, dadaki sa mapasamak ka no, sumurot ka kanya, ibati ka, tapos nataltalgad ka, baka kuna na. Baka dajay simurutan na hanga kayat nga, adda sa bali nga, maitugot. Insan, sigun ka ni mamang mo, ni auntie, nasigimpat tinanan ko. No, gimiimon man ni tatang, awan kinatpay suna. Dahil lang, di malapulos imay, ti malyaw, ano kumita. No, wari na limit kumamat, ti parang kitkita na kanya. Hindi nang rugin, manunimi ti klase, siyempre, tumulong ak dito'y balay, kadikiti trabaho, manunimi. Ore trabaho ti babae, aramidek. Tapos niligas na kita masasauda kanya. Sa kamapanagbasa. Ito Sabado kin Domingo, manunimi ak trabaho ak tapno adda allowance ko. Naging ga manunimi nga namamok ni Lily. Ni Lily manunimi kit first year college mat ngagpadpada kami iti korso. Sino lang tadari kita oras nga sa aming ngagpadpada. Nga madara tayo oras nga agkaskulahan kami. Hi, Lily. Oy, Albert. Sana ka di makadisturbuhin ka? Nalpasan dati basa-basa ka libro. Kastoya kami no kasta nga awan klasek. Adak dito library. Nga naman minsan, awagan na iti lovelary. Kamuta dito pagsisinarakan ka no na kita lovers. Mabalin naman, tagbalin na lovers, di ba? Tapos naman ako na nga library, ang library. Baka nasapa pa lang man, Albert. First year college na pa lang. Tapos no, nananay nga maamuan titunggal may sa kadata. Di itan. Tapos no makabagid na adalta, iti ugali. Diba, itan kang kati I love you. Okay, bagong kanya kita I love you. Uraim nga makapagturpos ta, tayo dyan tumatasong batang ka. Esla mabayag sa. Kasi nga bale, makaorayak. Basta manipul itangal daw, agfrentan. Pinatas ko manunimi nga sinuratan ni tatang. Tama nga matandanagan mat. Ngam sa bagay, amo naman sa dinot ayang kumanong. Ta impakadala karod din sandaning ng dinalang kahit dinakla kaya ta pinalubusan. Iso nga naglibasan. Kinumustak ida manunimi kalpasan nakit imbagak matnuanyat kasasaad ko. Kalpasan laing manunimi ti talong alawas nakaawat akong ti subalit na. Okay da kanumet manong saan kanon nga aganak ti asawa na nga buto nagpalaygitan umanayan ti talo.
Kanadakamat na ni Lolo Ingo manong name nga nalipatak kini kumusta. Agkabaw ka noon. Ne, kita sinuhat mga asikaso keng kuwana. Sinalutsud ko. Yung sinungbatan na. Pasare ka nung mapan sumarong karisuna, kaya ni Sudang agkakabsat, kata mapandakit kitain, tagkakaruba naman. Ang sisinublad na kano manong naming nga mapan, mamalon kang kuana. Ang susublad na kano nga kakabsat manong naming nga mapan, mangdigos kang kuana. Manong naming amok nga ni Lolo Ingo, kat may sa kadakit mga ikarkararag kanyak nga sabi ko tamagunod ko, tiyan niya manakalikagom ko. Ti kalikagom ko nga makapagturpos iti kolehiyo ken kang runanti amin. Ti kalikagom ko nga masarakak ditoy ni nanang ko. Edata kami kinilili ti third year college manon naming nagraduar mat idin insan Dani ka nagtrabaho. So ako na nakanyak alisom tagraduar. Kasi isarakan to. Isarakan to dito kumpanya nga pagtrabaho ko na. Hindi mamamok manong name ni Rochel. May samit lang Ilocano. Taga Isabela. Pare. Kahit mo't kwarta. Kahit ko sa sunod ko, di tao nga din na kahit ti kwarta. Nangaroon na kit ni kasapulak allowance ko. No pa iskalarak. Ada maang ito nga rally. Into no Lunes. Medyo i-absent ang tupay laing. Mangawis ta. Mangawis ka kalagitipadong ng estudyante. Magkirali tayo. Ano ti aim data nga rally? Kita pasardingan tayo at ibulok ka sistema at gobyerno. Lumabaling kita pagikatan tayo tagda mga presidente. Kastamat ilatagat mamaspasama. Oras siya sinod agpresidente, adulat talaga tayo agrarally. Adulat talaga tayo agrarally. Kaya tayo mangibagbagang ibagsak ang gobyerno. Ibagsak ang gobyerno. Di pagpitnasan na at tatandan tayo. Kaya nangasawan, hanga masayang di bandog tayo. Siyempre, usaran na tayo gayam para iti political strategy da. Kaya mo sama pare, politiko. Una, nadya politiko nga kaya't nangagrally tayo. Ipakita tayo ti sante nga parang suportar iti sistema ti gobyerno ita. Sumat paggapuan iti kwarta. Kaso nakadakkel na. Dakkel na ta politiko ka paggapuan na. Hindi masukat ti manog. Minimum wage ko na ito kumangin, taktakkel. Ag times 3. Kanakat sa ngaribo ti may sangal daw. Ngarali, di ba kamayat. Okay, mayat daw. Tilebagam, ibagsak ang gobyerno, ibagsak ang gobyerno, ibagsak ang sistema ng gobyerno. Ibagak na ito kinilili. Sumurot ka, kasapulak ti kwarta eh. Kaputa kasapulak ti kwarta. Ori saan kang kumanunong iti panggap ti rally. Madi ka di. Kanya nga kit madi. Sa bagay, isong adda rally, tada kwarta nga itedda. Mayat ka ko mga kakainitan kanta, batuon nga, pukpukaw nga, on kwartam. Baka tilang itedda kit danum ken merienda. Baka awampay. Huwag na. Ngayon mo may ka. Patasa ka, kuyugan ka. Kaduain ka. Sige nga rin. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi nagmartsa kami. Aging ka nga nantakadanon kami manong nemi ti lugar nga pag-ikisan. Deta, makaring ko. Adamat lang talaga di polis manong nemi nga nakabarikada. Nagpatingga kam lang iti lugar nga ito kada kami nga pagpatinggaan. Adong ikis, adong ariyaw nga kontra latam iti gobyerno manong nemi. Inimalpasin ko na.
Deta na. May sama-sama tayo nga pila. Nga da mangiyat. Mangited. Iti nakasubre. E di kita hak naman linaon ti sobre manunay kit sa karibong agpaiso. Wow. Adan tumaning ka kastoy. Di mayat. Taore ko man nakuha. Sabado kin Domingo ko man tapno hang mapagtaran ti klase. Di kami lili. Huwag nga ron. Agpaiso nga ta sa ngaribo ta. Ang na-absent ta karigiti klase ta. Okay. Ibagam to kanta ko na maminsan. Nga daawis da. Iranayot Sabado kin Domingo ko na yun. Tapnot sigurado. Ini maamuan manong name ni insan na daning nga napadasak iti nakirali. Nakiprotesta, nakirali. Ito maminsan-insan sa mga aramid. Apay met, ket kwarta. Kasanun no adadaka sa mapasama. Kasanun no bumara. Kasanun no adada kita abusado nga agprotesta. Kasanun no sobrat pa nag-atake dat gobyerno. Iba ka no mapasamak di pinang urbin na to. Kada adadaka sa mapasamak keng ka. Minsan, so ito may minsan, saan kanton nga papa. Igama, gunoodam langan data sa karibo iti sa bali nga trabaho. Sama yung ramaraman ti bagin. Saan? Gabala yung ti kwarta. No kumata talaga nga against ka iti mapaspasamak kita protesta ka. So, ore ako kwarta, ore ako titandan mo, di ba? Yan ang pambaram ko mga agrali. Uno, agprotesta. Ipaslan ko nagbasahan saan. Sama yung ramaraman ti bagin kada kita. Aramin di kiti politiko data eh. Political strategy. Ngayon Jack amo man naalukod ak manen ni Rohel manunemi tatakdakkel ti kwarta kan. Nagbalingawan pa. Manung nemi simurot kami manen kini Lili gabata Sabado awan ti klase. Dito'y manong nemi napasamak. Iti grabe nga napasamak manong nemi. Tadari kita abusado nga realista manong nemi. Nga isuda pa na mismo tagbato ag tangran kadikiti nakabarikada manong nemi nga panakabagi tilente. Manong nemi insalakan mi tibagi mi kini Lili pimano kami ngem. Ada makitak manong nemi dangdang randa nga babae. Pati pa yung babae dang randa. Manong nemi. Nagsardin nga. Pagsardin ka. Oh my God. Guru ka. Salakan na dyan. Padam nga babae. Ay. Sangkon keng kaso pa iti panangigawid ni Lili kanyak manong nemi. 5 ba na karigit ti pulis nga mangdangdangran iti may isang babae. Babae da ita! Kinunak manong nemi. Kininsadak ti bagik tapno siyak iti dangranda tapdo maisarapak ti bagik ket hangag disok iti babae manong nemi. Nga dangdangranda. Intured ko ti sakit ti bukot ko manong nemi binagkat ko ti babae nga inya dayo. Entaros mi manunay ti babae iti balay dalili. Inagayosaw dato eh. Ay, tang. Inistorya ni Lili manunay mi kinitatang na tinapasama. Iti hospital ko mati pangipanan nyo keng kuana. Kat kastawan iti donor na. Manunay mi, isumiti ko na. Dito tika po na nuapay nga. Nagtinulang kami mutlahin kini Lili nga nangipan iti hospital ti babae. Iti salud-sudad na kanyak manunay mi na sino tinisarre. Ay ma'am, sabi nga mamuiso na. Ngayon pa mi nga nag-rally.
Nagapo kami ti ko, napasama kiti rally kat kasi ba't iti napasama. Agliblibas kami nga hindi makita kandang randa. Napangkinsalakan ng sona. Hanat ka sa na, nurse. Bada mapailang mabobserbaran, bada mga mag-agasa na kiti pasawa ng sugat na. Awan ka di matlahin ti, sugat iti ulo na. Dadat pagsayatan ng tawan. Sa bagay, tilangan na nga makikita kita. Sinarapan na. Sarapan nito ulo na. Taorin mo pang uren da tao. Bagi na basta hanglakit ti ulo. Iso nagagarat itakyag na taisod na isarapan na iti ulo na. Nagrangkaskid din ni kita nga. Otoridad. Nagamit ak pailaeng manunemi siyempre naamuan ni insan dani tinapasama. Tsak kadibat ko na kayong kainsan? Nasangkay nga mapmapan? Hangkay nga sumursurot? Pasensya ka ninsan. Nanayunan nga minti ko may tada kwarta eh. Gabot ti kwarta. Mapataod mo ti kwarta, babaen ti saan ka siya nga trabaho? Di ba? Ibagbaga kayong kakit na siya at nga wagas, nga pakakitaan ti kwarta. Saan nga na siya at wagas tinaramid yun? Ita, nagdabasama, nagkasugat ka. Imbag ta, bukot mo lang. Kinasinadyo ko naman yung ospital yun. Tsaka payamot na agad na. Yung babae. Estudyante. Saan sa tamidyo na taingan? Apa yung na nakirali? Sa ang estudyante. Mostly nga, agrarali ka estudyante, di ba? Tsaka rin mawatan no, apa yung anday sulang. Baka siguro kaputi 1.5. Amom no, masapol mo ti kwarta kit. Ori anjang awagas kit aramida. Sa tagaya minsan. Ngayon sa muntong lulitin na. Talagang tsak kayatin. Tsak kayatin ti. Sumursurot ka na ginagprotesta ka nagrarali. Edi ang subliak di ospital manunemi sinabat ng nurse. Siga dati nang isarek. Kani ko ayaw. Kaya di nang randa di rally. Wan ma'am. Ururay na ka. Kahit lang ano tagyaman ken ka. Napuutan na kano ti panang salakam mo kinkuana. Kahit na kano mamon tinagan mo. Do you kadin na ibaga tinagan ko? Tada ibagam ka din tinagan mo? Anat nagan gayam na jay? Pasyente? Nagan na tayo. Naglilipat pa tayo. Ingala dyan na, isikandot, magdamag kengguana. Idadakon manong nami kat nagtugawak iti sikigan na kat sibmang mat kanya. Agamanak. Ilocana ka? When? Tagano ka? Ilocos. Apa nga daka iti gina dyan nga rally? Iti kasta katawan mo? Manang, nana. Masapul ko nga ti kwarta. Para kadagitan na ko. Binaybayan na kami mutan dikiti. Binaybayan na kami mutan ti ama dikit duhangan na ko. Sino ito nga ti makamo? Kadagitan na mo ita? Anda ka ro ba mi? Nga no, awanak, at da iso na nga magkita katakwada. Iso na katarakil da na yan? At ti high school di ba isa? Elementarya pa na di ba isa? Di kitak tinagan na manunemi. Ti pakikipsusuratan tinagan ti pasyente. Nelia? Ngimsamit ako Eva Ramirez.
Natanagan mo nga nila Ramirez. Ramirez di asawam? Saan? Apelyido ti Balasan. Di Balasan ka ba lang? Oin. Kaya, damat asawa mo na ko nam. Ti asawa, hanggang mga baling nga agkasarga bata, siya asawa. Aran na apelyido ti kwa, asawa nga dati. Kuweba. Hindi kita hakbarang naimitikan ni Kid nga kiday na. So, nanang, apay nawagan natin nanang. Albert, tinagan ko. Nagapog di lokos. Nusika ni Nelia Cueva. Sika nga rin tinang panaw kanyak, nang baybay a kanyak, idio talo pa lang nga bulan ko. Albert. Nanang, sana ka din nagliro. Nasiputak manong nemi iti panagtubog dagiti matana. Kumarkaro tubog dagiti matana. Imadado dagiti luwana. Nagsangit kat nagsaibek. Anak, pakawalan na itinaramid ko. Pakawalan na ko mga anak. Kahit ka kumaidi ka itugod. Na mapanunod ko, awan ti masnok kapapanak, awan ti masnok kasambaya. Iso ako nak tinakam ko, nga nataltalgad ka no ibatik ka. Ibatik ka. Nga saan nakanto nga tawad na baybayan ni tatag mo. Kaya nagpaso anak, nintugot ka, iti ko lang tinagturturugan ta. Kasto ori tirikat ko. Kahit ko lang amin mapanawan ti kinaranggas ni tatang mo kaniyak. Kaoris ang kabasit lang bintot ko. Naranggas ni tatang mo. Nanang, sang kayo nga mapapalaw? Sala nagsayatin ti kasasaad ko, idi adda masarakak nga lalaki nga mangisakit ang mangipatig kanya. Hindi makadakas. Idi nakasapulin sa baling nga babae, pinanawan na kami kadagitad din. Kadagyaman na kinitius na dimting. Nga nasarakan na, nga nagamamuta. Anak, numay ka na kidigon daway nga mang sulnit kadagiti nagkurkurang keng ka. Nasayat launay. Nanang, dakay pailan tinanghawag kanyak ti anak. Pati ni tatang, Albert gawag na kanya. Awang mati pasurot ng anak. Nangaroon text-human kanyak. Di ba kaduhay ta nga babae nga atendan na ni tatang. Si kapay lang tinakanggan. Nga nakawag kanyak ti anak nanang. Kalagyaman at tadan mga awag kanyak nga ina iti anak. Kinunak manong nemi ket naginarakop kami ngagsangsangit kami. Hanggang baling nanan. Graduate na ako. Graduate nga. Agraduara ko nito ito nga tawad. Ket siyaktun di makamu kay ka. Siyaktun di makamu ka nagiti kapsat ko. Ikarig kang kananan. Uri no binaybay anak.
Ngem itata nagkitatan itatadan inak itatadan mangawag kanyak iti anak saan kayo nga baybayan agraman ka digiti kapsat ko. Ikarik kang kaday tanhanan. Hindi may ruwaran ni nanang manunemi isupay lang ti nakakitak met kadigiti tuwa kapsat ko. Babae kan lalaki. Balasitangan manunemi ni Ani ininto ta dabalat elementarya ni Bobby. Barong-barong ti ayan tamanong. So, nga ti panagamit ko dito balay. Apay nakabisbisi ka daw na yan ay Albert. Angkel, pasensya kayon. Dala namin problema. Dahil lang namin ti malaalam. Tas sumursurot ka kada kita agrarali. Inanawa na ka ni insan mo. Nagpatuloy ka lang. Ngim nagdakkel ti na itulong ti rali kanyak. Angkel. Nakumat na itulong. Nagabot ti kwarta. Gano'n kasi ka nga ti na disgrasya. Nasaraka ko ni nanang ko. Hanya? Agpaiso? Albert? Wananti. Kit kayo ko kumakitawan ka na kayo. Oreta na lawang mat ti balayo. Umay dala ko man dito. Da? Adaduang kapsat ko. High school ka elementary. Babae ka lalaki. Barong-barong ti handa, uncle, auntie. Pangasyo. Umano dito makatulong nga tapat ni nanang taori isunukan ti agtagibalay. Tapos na dadami pas nagtrabaho anti angel. Alam mo ko na. Kanuno kanunungan talaga nga padala kaya pagit nga saan. Kayat ko at kabagyak nga nilang asawa na taking kabagyam. Ayaw na yan. Kayat ko kabagyak ti anak na. Alawin. Sige. Alam mo ko naman. Lani. No pagsayaatan tayo amin, papa, mama, kita nangarod. Naragsak ti tumulong ti pada ng tao. Nangaro na, no ta pa nagkakabagyan tayo. Wala, sige. Ngarod ay man dito yan. Tapno, makapagtutulag tayo na pa. Mabaling ko ako na manunami nga siyak nga tanti kararagsakan nga anak takalpasan nga jak. Nariingan ti pudno nga inak manunami nga makalpasan ti manong atawan. Addan isuna. Addan manunami nga pagpakadaak no mapanak agbasa. Addan isuna nga masangpatak dito balay nga dapat nagidugundaway manunami nga isupayan ti mangpunas ti lined ko no kasta nga agsukatak ikadak tinupormek kadag agarwatak ti para balay. Adan inak. Adan ni nanang ko. Awan nga ro tinagbaling nga problema ti panagyanda iti balay daan ti kini Uncle Manong. Agsipot na nagagatmet ni nanang ken na tumultulong met dagiti dua ang kakapsat ko Manong Nemi. Iti naggraduara ko nakaragragsakak kit ni nanang tinangabay kaniyak. Hamo ka din ipakamukin ni tatang mo, anak. Saanin na. Adda ka met. Noawang ka kumaagit. Adda ka met. Hindi ko matatang tawagan. Amo na ka din adda akon. Jack pa na ipakamo. Ang bale, agsurat akto. Agsinsinurat kami kaya tatang hindi. May isarding laing. Manong Nemi kas ingkari idi ni Lili ng aklunan nak inton makapagturpos kami ket inaklun na. Ket kas karimat ni insan dani Manong Nemi ni suntot mangtulong kanyak sudga po nga dagos sa ka nakastrek iti trabaho. O insan, mayanan, kasto ti biyag. Usapon nga ikarigatam ti dumanon talim patok ti balagi tapos nagtutuloy ti balagi. Mabalin yun agasawan.